Ako si Sister Raquel Buhay, member ng Daughters of Mary, Mother of the Church Institute na naka-base dito sa Basilica. So ito talaga ang bahay bahay namin sa Basilica. As a member of Daughters of Mary na naka-base dito, kami din po ang tagapag-alaga kay Ina. Was crucified, died, and was buried. He descended into the dead. On the third day, He rose again. Kami po ang nagbibihis kay Ina, nagdi-decorate sa Kanya. Si Ina mismo ay aking ina. So, na-develop yan sa akin when I was still young. Kasi sa family namin, daily kaming nagdadasal ng rosary. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. Buti na lang naturuan kami magdasal ng rosary. So nang nawala ang mama ko, sabi ko dahil wala na kaming mama na grade 6 pa lang ako noon, sabi ko sa kanya, Mama Mary, ikaw na lang ang maging ina ko. Because of that personal relationship sa kanya, siguro doon na din na-develop ang aking vocation. So until now, he is my mother, she is my intercessor. I believe and I know, yung may devotion kasi sa kanya, kahit paminsan, medyo at present, hindi siya straight going. So I believe that ang tao na may devotion sa kanya, bago siya mamatay, may mangyayaring conversion. So, si Ina, hindi niya pababayaan ang kanyang anak. Kahit gaano pa siya kasama, at the end of his life, magkakaroon ng conversion. Yun ang aking conviction sa kanya. May mga bagay din na kung saan nagkakamali. But because of my personal experience, yung nandito mismo ako, sa Basilica, nandyan ako mismo kay Ina, malaking factor yun na naka-influence sa akin to overcome yung experience, yung difficulties na naranasan ko. So, talagang kung nandito ka sa Kanya, dahil ako malapit sa Kanya, I know na hindi ko ma-overcome yung nangyari sa akin kung wala si Ina. Ako kasi, from Albay, talagang pagdigdi ko, first time kong maka-witness kang celebration kang Our Lady of Peñafrancia. Viva la Virgen! Viva! Kang na-witness ko na fiesta, kung gurano nagtiripon ang tao, kung gurano siya nahiling kong namumutan, kang mga tao, bako lang mga taga-Naga, kundi kang sa bilog ng Pilipinas. Lalo na sa Bicol region. So kung nahiling ko ito talagang napahibi ako. Sabi ko, araw pa lang siya kainin. Ang pagtitiwala ko kay Ina, kahit saan ako ma-assign, dinadala ko ito. So yung faith ko kay Ina, hindi na maaalis yun. It's already part of my life. Dahil sa pandemya, nagkaigwan ng mga pagbabago sa satuyang pagseselebrar ng fiesta. Namimista si mga dating ginigibon nato para may pahiling sa satuyang mahal na ina ang satuyang pagkamuot sa iya. Dahil magkakaigwan ng traslasyon. Dahil magkakaigwan ng fluvial procession. Dahil magkakaigwan katong mga dawn procession. Maayo maning military parade. Maayo maning civic parade, gapos cancel, mamundo talagang maray. Pero kung mas mahurup-hurup kitang hararom, lalo na kung ano ang esensya, no? Ang pinaka-importanting mensahe kang pagseselebrar kang fiesta, na iyo ang pagtitipon kan mga tao, pagkasararo kan mga tao, sa pagdulot ning pasasalamat sa Dios, sa pagtao sa mahal na ina bilang sa tuyang patrona. Kung yan ang sa tuyang pag-uhurup-hurupan, ay magigibot yan. So, dahil man canceled ang fiesta, kundi kung paano niya ito maiseselebrar ang fiesta, dyan lang may iba.
kung iisipon ta ang traslasyon, ang mga prosesyon, kabos na ini mga dagdag na, ang mga parada, para mas maging maugma. Pero kabos ini, dagdag na, duman sa pinaka-sentrong kahulugan kang pagseselebrar ng fiesta. Minsan lugod, imbis na duman sa sentro kang pagseselebrar kang fiesta ang sa tuyang atensyon, duman na sa mga spectacles, spectacular gayang maray ang traslasyon digdi. Kaya mas mahiling dugod na to, gaano kahararom ang sa tuyang debosyon, sa tuyang mahalay na. Naging mabuuton sa tuyang mahal na ina. Naging maataman siyang maray sa tuya. Dapat lang na atamanan ta ang debosyon, tanganing ang maihihirasta sa mga masurunod sa to. Kasi magayon na paagi kan pag debosyon sa tuyang mahal na ina.